isang magandang umaga po dito po sa Malabon Fish Market o Malabon Tumpukan, kung saan ay tayo ay mag-a-update po muli ng kanilang mga latag, no? So araw po ngayon ng Miyerkules, tayo po ay papasada rito sa kahabaan ng 39 Estrella Street, Malabon, Metro Manila. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go! So nandito tayo sa pwestuhan ni Ate Pam. Ang kanyang mga latag po ngayon ng bangus ay tumpukan na. Wala na pong per kilo. So ang tumpukan po ngayon natin dito ay 150. Ang tumpok po ng mga bangus na inyo pong mabibili. So yan po, pinapakita ko po sa video yung tumpukan niya po ng mga bangus. So Ate Pam, shout out. Good morning. Good morning sa iyo. At yan yung mga latag mo ngayon ng bangus na pandaing. So Ate Pam, maraming salamat at ako'y papasada ng muli. So ito po yung mga tumpukan niya, no, sa halagang 150 po na kada tumpok ng mga bangus na inyo pong mabibili. At tumpukan din po dito ng mga isdang tunsoy, 40 pesos na lamang po ang mga tumpukan, at mga salmon mackerel at bangus dagupan po dito ay 150 po ang mga tumpukan na inyo pong mabibili. Ito yung mga bentahan po dito ng mga local salmon. Tapos tuwakang, bisugo, at ang mga pusit po natin dito, no. Ang mga presyohan po ay 400 pesos ang mga kada kilo. Nakakabili rin po ng 200 pesos. Magkano naman ang yung mga dorado? 180. 180 po sa mga per kilo. Ito po yung 400 pesos na kilo ng mga pusit. So kalating kilo nakakabili po sa halagang 200 pesos. So may mga yellowfin pong mga latagan, no. So araw pa lang po ng Miyerkules ay nakikita na natin na marami pong latagan dito sa Malabon Fish Market. So ang mga presyo po ngayon ng mga yellowfin tuna natin, no. O tambakol ay 180, ang gulyasan po ay 160 ang mga kilo. At ang mga tumpukan po dito ay 150 mga bangus. So marami tayong mga nakitang bangus ngayon na tumpok dito. Sa bungad pa lang ay meron na. At 150 po ang kada tumpukan po ng mga bangus pandaing. Yellowfin tuna po natin dito ay 180. At ang ating mga balsa galunggong, bumaba po ang mga presyuhan sa halagang 160 po ang mga kada kilo balsa galunggong. Alright. Tapitan naman natin si Kuya Romy dito sa kabilang side ng kanya mga bentahan ng mga tilapyang Batangas at mga bangus dagupan. So maistorbo natin siya, no, sa kanya mga latag dito sa Malabon Fish Market. At ilang araw din tayong hindi nakapag-vlog dito. Kuya Romy, magandang umaga sa iyo. Shout out. So, bakit wala ka ng mga tilapyang Batangas? Ubos na ba? So, ubos na po yung mga tilapyang Batangas ni Kuya Romy. Ang nakita po natin dito mga latagan niya ay mga bangus pandaing. So, magkano po yung mga pandaing po natin bangus? 160 pa rin po ang mga kilo ng kanyang mga bangus na pandaing. Ito po yan. Eh, yung mga malalaki pong bangus, magkano po? 20, Boss Lando. Ayan, 220 po sa mga kada kilo ng kanyang mga bangus na malalaki na inyo pong mabibili sa pwesto po dito ni Kuya Romy sa bandang itaas at malapit po sa police station. At kapag sa araw po ng hapon ay makikita nyo po siya doon sa may KFC sa bandang gitna. At makikita nyo doon siya ay nagbebenta ng mga tilapia at mga bangus na pandaing. So Kuya Romy, maraming salamat. Mag-enjoy ka sa paglilinis. Ingatan ng mga daliri, baka na naman matusok ng mga bangus. So shout out po. Shout out sa inyo. So Kuya Romy, maraming salamat po. Thank you. At tuloy pa ang ating update dito sa latagan ng Malabon Fish Market. So araw pa lang ng Miyerkules ay napakarami na sa ating mga kababayan po ang mga namimili sa Malabon. So tingnan natin yung mga tumpukan po dito. Tawirin po natin. So dito tayo sa mga tumpukan po na inyong mabibili o makikita sa aking vlog. Ayan po. Ayan po ay nagkakahalaga ng 50 pesos, no? Mga isdang lapis, mga espada,
sapsap, tanak. So yan po yung mga latagan at yam din po, no? Mga 50 pesos tumpok na mga isdang tunsoy, kabase. Ang gulyasan po natin per kilo ay 140. 140 ang mga kada kilo. So Kabugris, shout out sa iyo. Good morning, shout out. Ngayon, ang kanyang kilo ng tambakol ay 120. Isang piraso pala. Yan ang bentahan niya ngayon, no? So shout out sa iyo, Kabugris. Support po natin si Kabugris sa Facebook. Ayan, Kabugris, shout out. Thank you. Tuloy-tuloy pa ang ating update dito sa Malabon Fish Market ng kanilang mga latagan. At yung mga salmon mackerel po natin ay dito. Tumpukan din po sa 100 pesos na tumpok at mga galunggong babae at burot galunggong. Mga tumpukan po natin dito sa halagang 100 pesos, no? Yan, mga galunggong po yan na atin pong ina-update sa Malabon. Shoutout po, sir. Good morning po. Agabayad si sir. Pera siya 500 pesos. So, tuloy pa yung ating update sa kahabaan po nitong 39 Estrella, no? Sa Malabon Fish Market. Shoutout po, sir. Dito tayo. Tawid naman tayo sa kabila. Side by side tayo ngayon sa kanilang mga latag at tatanungin din natin yung mga presyo. So ito yung mga latagin ng bangus dagupan at mga tilapiyang Batangas, salmon na lokal, gulyasan at mga galunggong po natin na balsa. Magkano ngayon ang bangus, te? 200, dito 180 maliit. Yun yung mga per kilo. Wala kayong per piraso ngayon, ha? So yun po yung presyo ng mga bangus po nila dito na inyo po mabibili sa Malabon. Ate, salamat po, ha? Thank you. So yun po yung mga presyohan ng mga latag po nila dito ng mga bangus na inyo pong mabibili. Yun po yung mga presyohan at mga torsilyo, salmon na lokal at ginagawang mga gulyasan. Ayan po, dami. Ganda ng mga laman ng gulyasan natin dito. Fresh na mga isdang gulyasan. Ayan. At mga pink salmon head. Ayan po yung mga latagan po nila dito. Mga isdang bato naman tayo sa latagan ni Kuya Warren. Ayan po, no, yung mga latagan po dito, mga yellowfin tuna na inyo pong mabibili. Ayan. So, ayan po yung mga ina-update natin sa kanilang mga latag sa Malabon Fish Market. At mga latag dito ni Boss Aris, no? Mga dalagang bukid, tapos mga isdang dorado, labayhita, at mga dalagang bukid. Magkano ngayon ang dalagang bukid mo ngayon? 200 pesos. Ayun ang presyo ng mga dalagang bukid. Sa labayhita po, ayun, 200 pesos, no? Yan po yung mga dinadaanan natin dito ng mga latagan po ng isdang bato sa Malabon Fish Market. Sa dorado nga pala, ayun, 200 din po mga per kilo, no? Kaya, Boss Aris, maraming salamat. Thank you. Shout out. Dito naman tayo sa balsa galunggong ni Nanay Noemi. Ayan po, yung pagbaba ng presyo ng balsa galunggong po natin ay pumalo na sa 160 ang kada kilo. So, nung nakaraan, ang mga bentahan po dito ay 2.20. Ngayon, mas mababa na ang kanilang mga kada kilo ng balsa galunggong. Ayan, Nanay Noemi, shout out po. Morning, good morning sa inyo. Salamat po. Salamat din. Ingat ka lagi. Sige po, ingat din po kayo. Shout out. Naiingat po. Salamat po. Dito tayo sa kanilang mga latagan. Tawid na naman tayo sa kabilang side. Madaming galunggong, no? Galunggong babae. Ayun, shout out kay Kadudot. Kadudot Vlog, shout out sa iyo ng Bisaya, Samar. Shout out. Yan yung mga lataga po nila ng mga isdang tumpukan, no? Mga purot galunggong per kilo. Ayan po yung mga salmon mackerel at dinadaanan po natin ang kanilang mga isdang tumpukan sa Malabon. Ayan. Yan po yung mga latagan po nila na inyo pong mabibili. At ang mga 150 sa mga latagan po ng gulyasan.
Gulyasan po ng Malabon, 150 po ang kilo. So pababa ang mga presyohan talaga nila ngayon. So araw po ng Miyerkules, kaya tayo nag-update dito at madami rin sa ating mga kababayan ang mga namimili. So 150 rin po dito, fresh gulyasan. So dumagsa na mga fresh gulyasan. Quality mga gulyasan po natin dito. 150 lang, 150. So bumaba na ang presyo, hindi na siya 200 pesos ang kilo. Bumaba na po. At ang ating mga 150 lang, 150. salmon, ayan, 100 pesos tumpok at 160 po sa mga kilo. Ang balsa galunggong po dito pumalo na sa 150 po ang kada per kilo. So ang laki ng binaba ng mga balsa galunggong po natin, no? Ito yung sinabi ko na pumapalo nga talaga ito sa 150 kapag dagsa ang mga balsa galunggong. Dito rin po ay 150 rin po yung mga kilo. Kaya 150 po mga kilo dito ng balsa galunggong at 180 po sa mga latag po dito ng ating yellowfin tuna. Bumaba na rin ang presyo at 260 sa mga kilo ng mga lumot. At dagsa yung mga isda natin ngayon dito sa Malabon, no? Kita po natin yung mga gulyasan. Ito po mga yellowfin ay dumagsa na ngayon sa bayan ng Malabon at napakarami na po ninyong makikita na mabibili. At ayos na ayos, makapaglata na kayo ng mga gusto nyo mabiling ulam sa Malabon. So ito po ay 150 po sa mga latag naman balsa galunggong. Bumagsak at pumalo sa presyo ng mababa ang mga balsa galunggong. Ito, 120 lang. Ayan po yung mga presyo at tumpukan po ng mga hipon. Paano yun? Lumipat! Pwede naman eh. Makabogri, shoutout sa'yo. Salamat, salamat. So shout out sa iyo, Boss Maeng. Good morning sa iyo. Shout out Boss Maeng. Mukhang malungkot ka na naman. So Boss Maeng, salamat ha, thank you. Update lang ako. At ito yung mga presyohan ni Boy Bangus ng kanya mga bangus niya ay 70 pesos kada piraso po. Yan lang po yung mga latag niya dito na inyo po mabibili. Kada piraso ay 70 pesos. Ayan, ang mga latag niya at mga yellowfin tuna natin ngayon. Ito yung mga latagan nila. Magkano ang presyo ng yellowfin? 180. So pare-pares ang mga presyohan. Doon, mababa, lambat. Malama, pagbaba ko doon. Mababa lang doon, 140 lang benta. Ayan po, no? Presyohan dito ay 180 kada kilo ng mga yellowfin tuna. Salamat, salamat. At tuloy pa ang ating update dito sa mga kilo naman po ng mga tahong natin dito ay 50 pesos. Ayan, kilo ng mga kilo ng tahong. At shout out sa iyo Boy Putik. Good morning sa iyo. At ang mga pampano po natin ay 350 po ang mga kilo. 100 pesos na per kilo ng tilapiyang Batangas ni Boy Tilapia. Good morning sa iyo, Lodi. Mainit din. Pares kayo ni Maeng. Ayoko sa inyo. Bahala kayo. May ito ulit nun? Oo, sabi niya. Sumenyas na, sabi. Sumenyas na. 225 boss. Sumenyas na nga sa akin. Matumal. Parang di init ulo na walang ligo yun. Na naman, 2 araw na nga siyang di nagtinda eh. 2 araw di walang ligo. Ikaw ba araw-araw nagtinda? Ano lang, lumis lang wala. At nagsimula ka kahapon. Ayun, ito mo yung itsura. Pero dahil sa mga masugid yung boss naman, nagiging masaya na ako. Ayun. Salamat sa iyo, El. Shoutout ni sir. Shoutout, sir. May pambayad dyan si sir. Akala mo wala, ha? Salamat. Thank you, thank you. At diretso na tayo sa ating mga update. So, drumstick po natin dito ay 160. Yan po yung mga per kilo. Yung mga magagandang mangga ngayon, bagong labas, bagong latag. Ayan. Ayan po, no? Pangasinan. Yan po ang mga per kilo ay 120. Nakakabili rin po ng kalahating kilo, 60 pesos. Ayan, yung mga presyo ng mga manggang hinog. Bossing, salamat. O nilipat. Ayan po yung mga presyo ng kanilang mga mangga dito sa Malabon. At ang balsa galunggong po natin dito ay 130. Tapos gulyasan 130 ang mga kilo.
Tapos meron din po siya mga lata dito ng mga isdang tulingan. Lodi, magkano tulingan mo ngayon? Lahat ng klase dyan, Lodi. 130, lahat ng klase na inyo pong mabibili. Lahat ng klase po dyan, galunggong, tulingan, gulyasan, 130 po. Salamat sa update natin sa kanyang mga latagan. Shout out sa iyo. Good morning. Ayun, hanggang maaga pa, bumili na kayo ng inyong mga mabibiling mga isda sa Malabon Fish Market. So may mga saktuang sahog na inyo pong mabibili, mga gulay po. At pasada tayo at papasok tayo dito sa mga bentahan naman ng mga prutas. Iyan po yung mga presyohan ng kanilang mga latag ng prutas. Yan, mga presyohan po ng mga prutas po nila na inyo pong mabibili. At gulay. Lahatan na po. Yan, 50 pesos. Totoo. 50 pesos ng mga lapat na isda. At mga latag po dito ng mga isdang fresh na fresh po. Sap-sap. Mga latag po ng lapu-lapu. Bakoko at fresh na mga torsilyo. Ayos na ayos yun sa pirito niyan. Dito. Alaga namin po. Pwede po. Dami. Ako nga sa aso ko, napakain ko tilapia ay maselan eh. Tilapia naman sa akin. Eh magkano yung lapu-lapu mong ganito? 260. Sa bakoko mo. 220. Tortilyo. 300. Eto sap-sap mo. 300 pesos, no? So yan po yung mga press na mabibili nyo po dito sa may karatula na KFC sa Malabon. Ayan, yung karatula po nila na yan, nasa bandang itaas po. Ayan. At yan po yung mga bentahan po nila dito ng mga fresh na isda, no? At dito naman 70 kilo naman po ngayon ang ating mga tahong. Ayan. Yan po yung presyon ng kanilang latag ng mga tahong at seafood sa Malabon. Shout out sa'yo, Boss Lando. So shout out sa'yo, Lodi. Shout out pala at Nanay Edna, happy birthday. Happy birthday! Mabuhay po kayo hanggat gusto nyo. Gusto mo. Happy birthday po, Nanay Edna. Salamat. B1 B2, salamat ha. Thank you. Magkano naman ang hipon mo ngayon? 220. Ganyan kalalaki, 220? 220 po ulan. 220 ang puhunan. Pero magkano ang kilo ngayon? 240. 240 po ang per kilo ng mga hipon sa Malabon. Malalaki po mga hipon yan. At tumpukan po, no? Mga burot galunggong at galunggong babae. Yan po ay 100 pesos at mga salmon mackerel po natin, no? Yan po yung presyohan. 100 pesos po yan na inyo po mabibiling mga isdang tumpukan. At hipon po, 240 po ang kilo. Salamat ha. 220. O, 220 na lang po. Ibibigay na sa inyo. Aryado na yan. May tawad pang 20 pesos. Salamat, thank you. Taryado na, aryado pa. So, dito naman po ay 250. 250 per kilo po ng mga hipon. Yan po yung mga latag dito ng mga local salmon, gulyasan at yellowfin tuna, no? 250 lang oh. Sama ako. So, buhay ng mga tilapiyang Pampanga. Magkano po kilo, te? Shout out po. 140. 140 po mga per kilo ng mga tilapiyang Pampanga. Golden Pompa, no? At ito po yung mga latag po dito ng pink salmon head. Nakino ito ah. So ito naman po yung mga tumpukan, 150 rin po. At mga kada piraso po ng bangus ni Kuya Ricky, no? Na kanyang bentahan sa pwestuhan. Naalis kayo.
hipon. At dito po, mga local salmon po natin dito ay 160 ang per kilo. Ito po yung mga tilapia Batangas po natin na mga kada per kilo. Salamat, thank you. At yung mga balsa galunggong po natin dito, sa presyohan po ay 140. Ayan po yung mga balsa galunggong. Bumagsak ang presyo, no? Boset, ang mura ng hipon, boset. Laki ng binagsak ng isda. Laki ng binagsak presyo nga ng mga isda ngayon. Yellowfin, Kuya Ilan. Guys, So yan po yung mga presyohan, no? Laki ng binagsak ng mga isda. Bagong labas ka mo. Ikaw talaga. 200 na lang yan. So presyohan po ng mga tilapiyang Batangas. Ito po yan, 100 pesos na kilo. So mga presyohan po, no? 110, 120. So murang-mura ang mga tilapiyang Batangas ngayon sa Malabon at balsa galunggong na inyo pong mabibili. 200 na presyo yan hanggang 600. Good morning. Good morning, Bob Sando. Paubos yung tinda mo, ha? 200 na lang lahat, wala na. Yan na lang yan. Oh, lahat na daw po. Ang ganda ng isda. Eto, sariwa-sariwa oh. Pagtak presyo yung mga isda ngayon. Lalo ba sa galunggong? Ayan, samot-samot. Samot-samot na yan, magkano makaya kilo niya? 200 lang ang kilo niyan, boss lang Mga oh. samot-samot na isda. Ayan, sariwa-sariwa. Sari, no? Fresh na isda po ay 200 po, kahit ano po yan. Na inyong mabibili. So, shout out na Lodi, yan. Puracha boys! Shout out! Ayan po yung mga yellowfin, si Boss Makmak. Ngayon ko lang uli nakita rin sa Malabon. So, shout out po, good morning! Bakit ka ba? So yan po yung presyohan, 150 po dito yung mga kilo ng yellowfin tuna, 130 at 140 sa latagan ni Boss Makmak. So yan po yung mga ina-update natin sa kanilang presyohan. At ang mga balsa galunggong dito ay 120. Palong-palo sa mga presyo mga balsa galunggong. Noong nakaraan, 220. Parehas, 150. So ito yung presyo na kay Boss Makmak. Boss Makmak, salamat! Thank you, thank you. So, dito tayo kay Ate Pat at tatagan din po dito ng mga hipon, no? Bagsak presyo mga hipon po natin sa Malabon. Ayan po ay 240. Bangus natin 110 ng isang piraso at balsa galunggong. Yan yung mga latag po dito ni Ate Pat, no? At dito tayo sa mga latagan pa ng mga tilapiyang Batangas. Ito po yung per kilo, 110 at 80 pesos sa mga cream dory at 150 po sa mga laman ng cream dory, no? Ayan yung mga latagan po dito na inyo pong mabibili. Alright, so ganito po yung sitwasyon sa bayan po ng Malabon Fish Market at marami din ang mga namimili ngayong araw po ng Miyerkules sa ating pong pag-update at pag-iikot dito po sa kahabaan ng 39 Estrella Street, Malabon, Metro Manila. So shout out sa iyo, si Genggeng. Wala si Genggeng? Wala, ay nagko-computer. Nandiyan nagko-computer. At dito tayo. Salamat. Thank you, thank you. At ito po yung mga update natin dito, no? So, mura yung mga gulyasan po natin dito. Ayan po ay 140. Shout out sa'yo, Boss Alex. At mga yellowfin tuna natin ay 150. 120 po sa mga balsa galunggong. Yan po yung mga natagan po nila dito ng isda na inyo pong mapipili o mabibili.
ating mga dalagang bukid po dito ay 220 ang per kilo. Dalagang po dito ng mga local salmon at dalagang bukid. Boss Gerald, magkano ngayon local salmon mo? 160 rin po ang mga per kilo. Dito tayo balik sa galunggong. Balik sa galunggong. 120 ang mga kilo. At yellow pinto na. So, yun po yung mga 150. So yun po yung mga presyo natin pong update sa kanilang latag, no? Oo nga eh. Medyo talaga. Salamat. Atin tayo kay boss Jeff. Shout out sa'yo. Ano, Boss Lando, shout out. Ito po yung mga kilo niya ngayon ng balsa galunggong. 150. Yan, yung mga 150 po na inyong mabibili ng mga balsa galunggong, no? Alright, so lipat na tayo at mag-update pa tayo sa kabilang side. Salamat mga Boss Ed. Thank you. Boss Jeff, salamat. At dito tayo sa ating mga kaibigan, no? Sila Agustin Miraflores. Pasadahan muna natin yung kanilang mga prutas bago tayo mag-close out ng ating pagbablog sa Malabon. Magkano po ang mangga? 140, 120. Ayan, 140 po na mga per kilo. Ganda ng mangga nila, oh. Salamat po. Ito po yung presyo ng tilapia Batangas. Nasaan si... Magkano mga presyo? 250 to 40. O, yan po yung mga presyo po dito ng mga ito, no? So, shout out sa inyong dalawa. Ayan, shout out. Good morning. Shout out sa Kuracha Boys. Yun, shout out kay Kuracha Boys. Shout out. Alright, so... Nabaybay natin tong bayan ng Malabon Fish Market. Sa kahabaan po niyan at tayo po ay na-update natin yung kanilang mga presyohan. At maraming salamat sa pagsubaybay sa aking pagbublog sa Malabon Fish Market. At sa mga nagpapa-shoutout po sa inyong lahat, sa ating mga kababayan po dyan na lagi po sumusubaybay sa pagbublog ni Boss Lando Explorer. Shoutout po sa inyong lahat dyan. At sa mga OFW po natin na naghahanap buhay, shoutout po sa inyo. Hanggang dito na lang po muli si Boss Lando Explorer. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye-bye.